What's up mga ka-EA? Samahan niyo po ako ngayon at tayo po ay magbibigay review at sabay-sabay tayong mag-unbox ng mga items na pwede nating gamitin sa pag-vlog. Pero bago ang lahat, intro, pasok! Si JD, si JD, ako si JD, So what's up mga ka-EA? Subscribe na po tayo at don't forget to click the bell para ma-notified kayo sa mga gagawin kong video. Siya nga pala guys, bumili ako sa Shopee tsaka sa Lazada ng mga items na pwede nating gamitin sa pag-vlog. So ilatag na natin yan in 3, 2, 1, let's go! So ang una-una nating bubuksan ay ito muna. So guys, ito yung una-una nating bubuksan. Kaso hindi ko na-click yung voucher, which is magkakaroon sana ako ng free delivery. So more or less, nabili ko siya sa halagang 300 plus kasama na yung shipping. Tara guys, buksan na natin. Eto na siya guys. So guys, ito po yung una nating binuksan. Medyo plastic po siya. Maririnig nyo. Sa halagang 280 siguro or 200 plus. Maganda na po siya para sa ganito. At saka may kasama siyang cellphone mount. Ito po. Yung ilalagay natin dito. Yo mga ka-EA, ito na po yung una nating binuksan. Lalagyan po siya ng cellphone. Dito po sa likod may nakalagay siyang tornilyo para iikot natin. Meron din siyang lalagyan na cold shoe mount. At maganda po ito mga ka-EA kasi pwede siyang hawakan. Tsaka pwede rin siyang maging monopod at the same time. Ito po. May pinipindot lang siya dito mga ka-EA para umangat. At tsaka pwede na siyang gamitin as tripod or monopod. So rate ko dito mga ka-EA, sa halaga niya, maganda siya. At maganda siya tingnan. Bibigyan ko siya ng rating na 9 out of 10. So mga ka-EA, pangalawa nating bubuksan ay ang tinatawag na cellphone holder na may kasamang mount para sa mic o para sa flashlight kung kailangan nyo. So guys, buksan na natin. So yun nga mga ka-EA, pangalawang bubuksan natin ay ang tripod mount. Tripod mount pala yung tawag dito. Kasi napapanood ko sa YouTube, cellphone holder yung tawag nila. So ito guys, Ulanzi tripod mount. Ito po siya. At bubuksan natin guys. Nabili ko siya sa halagang 280 plus mga ganyan. Hindi na siya tataas ng 300. Actually guys, dalawa yung nabili ko na ganito. Kaso mahal yung isa, so hindi ko na siya kinuha. Sabay pa silang dumating. So guys, made of metal po ang ating tripod mount. At kasama na dito guys yung lalagyan niya ng mic. Tsaka adjustable din siya guys. Mas secure siya dito kasi yun nga guys, pag pinihit natin ganyan, secured na secured yung phone na ilalagay dito. So hindi po tayo mag-aalangan na ilagay dito yung mga cellphone natin kasi baka mabagsak. Syempre mahirap guys pag nalaglag yung cellphone natin. Naku, wala na tayong gagamitin guys. Teka na, matay yung check. Oh, alright. So guys, feeling ko mas maganda to at papalitan natin yung nilagay natin dito sa ating monopod o kasi yung susunod nating i-unbox ay ikakabit natin dito sa taas. Yun nga mga ka-EA, wait lang tayo. Siya nga pala guys, wait muna bago ko ilagay at i-mount dun sa ating monopod ay bibigyan ko muna siya ng score. Ibibigyan ko siya ng 10 out of 10. Ang ganda niya guys, sulit na sulit yung pera natin dito. Metal siya, tsaka may mount pa siya kasi sa iba tulad ng kasama sa tripod ay plastic siya tsaka spring. Siya nga pala guys, spring siya tsaka parang mas maganda na siguro guys na ito yung gamitin natin kaysa sa dito. So guys, ilalagay na natin dito. Yung rate natin is 10 out of 10.
ayan na mga ka-YA, naikabit na natin dito yung tripod mount sa kanyang tripod. So may isa pa tayong i-unbox, which is yung tinatawag nilang Universal Cardioid Microphone para sa mga, ito na po siya guys, para sa mga nag-vlog, kayo po ay familiar na dito. Buksan na natin at tingnan natin kung ano yung rate tsaka review niya, ano yung mga laman, tapos kung gaano siya kaganda. In 3, 2, 1, let's go! So mga ka-YA, meron po siyang manual, tsaka parang warranty policy. So yun nga mga ka-YA, meron siyang tinatawag na dead cat, tsaka meron siyang, eto po yung pinaka mic niya, parang mabigat siya. May kasama siyang mount. At kasunod po dito, meron siyang dalawang wires. Siguro ito yung para sa cellphone. Ito naman po yung para sa mga camera. At may kasama po siyang para sa ating microphone. Maganda-ganda yung lalagyan niya. So guys, dito natin nilalagay yung mic sa taas ng ating cellphone holder. At yun na yun guys, meron na tayong simpleng pang vlog. Yan po, cellphone na lang po yung kulang at pwede na tayong mag vlog outdoor. So mga ka-YA, dito naman po sa mic, bibigyan ko siya ng 10 out of 10. Kasi nga po maganda siya, tsaka sulit na sulit yung perang pinambili dito. Pwede na akong mag vlog outdoor. At syempre mas magugustuhan ng ating mga subscribers kapag maganda na yung audio natin. Binigyan naman tayo ni YouTube ng konting sweldo pero hindi pa natin makukuha sa ngayon. At yun nga mga ka-YA, maraming salamat sa pagsama sa aking unboxing tsaka review dito sa ating tripod tsaka sa tripod mount at syempre sa Boya mic. Maraming salamat mga ka-YA. At kung nagtataka kayo kung anong mic yung gamit ko dito, ito po ay Audio Technica 2500 kung di ako nagkakamali. Maganda po siya para sa mga nagsisimulang mag-audio recording tsaka sa mga voice over kasi direkta na po siya sa laptop or sa computer. Di na kailangan ng audio interface which is makakatipid kayo at maganda po yung quality niya. Maririnig nyo naman sa audio natin. At yun nga mga ka-YA, maraming salamat sa pagsama sa pag-unbox at pagbibigay review sa ating simpleng vlog setup. Maraming salamat at sa mga hindi pa nakapag-subscribe, don't forget to click the bell para ma-notified kayo sa mga videong gagawin ko. Hanggang sa susunod na mga unboxing, sa susunod na mga review at sa mga vlog na gagawin ko, maraming salamat. Hanggang sa muli mga ka-YA, paalam!